Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Paduat. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest coverage, latest update sa bagyong si Mirasol. Ito po ay isang tropical depression na saglit naging isang tropical storm bago naglandfall. 85 kph, naglandfall naging 65 at ngayon tropical depression na lamang. Nung naglandfall po siya sa may Kasiguran kaninang early morning, mga 3 a.m. At ito po ay medyo nasira yung kanyang sirkulasyon. Nasa may bandang Ilocos Norte na po siya. Pa-exit na po sa may West Philippine Sea. At inaasahan po ito mag-re-intensify yan habang papunta na sa parteng Hong Kong. So ito po ang ating latest update na yung Miyerkules ng gabi, Setyembre 17, 2025. Tagalog version po ito. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners. Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested, i-click lang po niyo ang link dito. O kung nanonood po kayo sa Facebook channel, click lang niyo ang link dito po sa may description sa baba ng ating video. At ang local na gobyerno ng Naga City, headed by Honorable Mayor Lenny Covedo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. So, kagabi, nakita natin yung biglang pag-intensify nitong bagyong ito, bigla-biglang lumakas from low pressure, naging depression at naging briefly a tropical storm nung bago naglandfall. May mga pictures tayo nakita sa Kasiguran. I-search na lang niyo sa Facebook. May mga pictures doon na may mga banana plantations na sira dahil po sa hangin na dala nitong bagyong ito. Pero grabe din yung dalang tubig ulan na bumaha sa mga ibang areas po sa Cagayan Valley. So ito yung track natin kaninang 5 a.m. nung naglandfall na siya. At sa mga oras na ito, nandito na po siya sa may area ng Ilocos Norte. So isa na lang siyang tropical depression, humina dahil po nagkaroon ng land interaction. At inaasahan po itong lalabas sa West Philippine Sea mamaya-maya lamang. At bukas ng umaga o tanghali, lalabas na po siya ng Philippine Air Responsibility on its way po patungo dito sa may area po ng Hong Kong. Na kung saan this weekend, dyan po siya magla-landfall bilang isang tropical storm. At meron pa po tayong binabantayan na isang bagyo. Nag-develop na po si 90W, yung isang LPA sa may west of Guam. Isa na po siyang tropical depression. Malapit na pong pumasok ng Philippine Air Responsibility. Ang Pag-asa, nag-issue na ng advisory. Japan Meteorological Agency, ginawa ng bagyo, depression. Ang US na lang po ang hinihintay pa kung magde-develop pa fully kasi medyo hindi pa fully organized. May pagka-OC po ang JTWC pagdating sa organization ng isang bagyo. Okay? Dapat exactly doon sa parameters ng wind. At ito yung animation mula sa easterlywave.com. Nakita ninyo yung circulation niya ay sumabog dahil sa pagkakaroon ng land interaction. So, lahat ng ulap niya ay nandito sa side. Okay? So, wala masyado dito sa kanyang center. But once na bumalik dito sa may West Philippine Sea, mag-reorganize po yan, yung ulap nitong bagyong si Mirasol. So, sa mga area na ito ng Cagayan Valley, may posibilidad na wala na masyadong ulan dyan. Nandito lamang po sa mga periphery. May mga malalakas pa rin mga intense thunderstorms. Sa Bicol, medyo nasa may coastal waters ng Partido District ang may malakas na thunderstorm. At ito yung zoom in satellite animation mula sa Windy. May malakas na thunderstorm na yun sa may area ng Calabarzon. Okay? So mag-ingat po kayo lahat dyan. May mga lightning strikes. Nakita ninyo. Kagabi, dito po sa Naga, wala po sa forecast. Between 8 to 11 p.m. biglang may nag-form na malakas na severe thunderstorm sa may fringe part ng bagyong si Mirasol. At ayun, for the first time sa buong buhay ko na ako naka-experience na dalawang magkasunod na araw, puro more than 100 millimeters ang ulan. Okay, in the past, mga 80 lang yan, 60, 70, but ngayon, dahil nga sa climate change, sa global warming, dumadami na yun ang mga malilit na thunderstorms na sobrang bigat ng ulan, okay? Yung mga cloudburst ay tumitindi, kaya yung mga rainfall amounts ay dumodoble. Kaya nagkaroon ng mga flooding dito sa Naga, sa mga low-lying areas na laging binabaha.
At mag-ingat po tayong lahat dahil ano lang ito, mga localized thunderstorms. What if kung meron tayong mga bagyo tulad nito si Mirasol, kita ninyo, grabe yung ulan po ito. Mag-generate na naman po yan ng more than 100 millimeters na ulan. So mag-ingat po tayong lahat. Ngayong gabi medyo okay naman po tayo. But in the next couple of days, may mga hapon-hapon pa rin mga ulan hanggang sa darating pong fluvial procession dito po sa Our Lady of Peñafrancia Festival. At ito yung ulan kagabi. Kita ninyo, wala pang ulap. Mga bandang 7:30, actually nakinig ko yung thunderclaps. Okay? Yung daguldol ng thunder. Sabi ko, oh no, may dumakating thunderstorm. Ayan po. Kagabi may event ang Naga. Guest ang Apo Hiking. Hindi po natuloy. Na-cancel yun dahil sa sobrang ulan. Grabe. Kaya na yung gabi ulit sila nag-perform. Okay? So, nakita natin dito, yan, no? Mga 8, kumapal na. Talagang grabing ulan dyan sa Naga. Then, hanggang 11. Once na nag-expand po yan, ibig sabihin, hindi na masyado concentrated yung ulan, na scatter na niya. And then, pag sobra ng pag-expand niya, hihina na yung ulan dyan. So, mga bandang 11, nag-stop na siya. Then, yun. Mga light rain na lamang. Okay, so yan yung bagyo. Kung titignan natin kung saan siya naglandfall, ito yung area ng kung saan siya naglandfall. Forward natin para makita niyo yung radar shot niya. Atlas natin 24 hours ago or 12 hours ago para makita niyo saan po siya dumaan. Yan. Yan siya, oh. Yun, yan po ang radar shot from Pag-asa. Sa Baler radar po yan. Baler Doppler radar. Oops. So, ito yung time. Around 3 a.m. naglandfall dyan sa may kasiguran. Ang bagyo. Nawala yung eye feature niya. Pero bago naglandfall, ayan, lumalabas yung eye feature. Gusto niya maging isang typhoon, but tropical storm lang po siya. So, yan po ang history ng dinaanan ng bagyong si Mirasol na a fast developing system. Imagine, nung Monday, Sunday, wala yan sa mga computer models. Bigla lang lumabas sa computer models. Sobrang liit niya, ang bilis ng intensification. Monday afternoon, LPA. Tuesday afternoon, TD. Early morning ng Wednesday kanina, naging TS siya briefly. Okay? So, ito yung ulan kagabi, 8 to 11 p.m., 3 hours in duration sa Naga City, September 16. Back-to-back rainfall po ito na grabe. Tingnan niyo. Itong Sweetvin, Liboto Naga City Weather Station, 125 millimeters. Nung isang araw, ito yung mababa, 60 millimeters lang. And then itong Ramayde Village, ito yung 131 millimeters nung Monday afternoon. Iyon, na-forecast yun ng European model. But this rainfall, hindi po ito na-forecast. Wala, kahit sa ibang models. So, dyan natin masasabi na ang mga forecast models hindi talaga 100% accurate. But 70% naging accurate po siya gaya nung Monday. Okay? So, kaya mag-ingat po tayong lahat sa mga ganitong mga events na medyo talagang iba na ang mundo na yon. Okay? At nakita nyo dito, Sweetvin, Liboton, grabe yung ulan in a span of 1 hour, 9 to 10 p.m., 71.4 millimeters. So, grabe po yan in just 1 hour. And then, ito yun sa may Naga City Hall. 61.5 millimeters from 9 to 10. So, makikita ninyo, maliit lang yung thunderstorm. Ito lang yung mataas. And yung City Hall, and banda dito sa may Mabulo, 83.8 lamang, 58.8 sa Ramayde Village. So, ganyan ka-powerful ang mga severe thunderstorm nowadays. Okay? Sabi nga sa mga research na yon, yung patak ng ulan daw ay lalong tumitindi dahil sa pag-init ng ating mundo. So, yan po ang ating track kanina. Yung GraphSat, ito si Mirasol, at ito si 90W bilang isang tropical depression. Hindi nagbabago ang forecast for the past few days. Dito pa rin sa Batanes na yung darating pong September 23. So maghanda po kayo, mga kababayan natin na nanonood from Batanes. Maghanda po kayo sa approach nitong fast-moving
na posibleng maging typhoon o super typhoon. Yan ang pinapakita ng mga computer models. Although sa fast animation ng CIMSS, medyo naapektuhan pa siya ng diurnal effect ng atmosphere. Kaya nakita nyo na yung gabi nawala yung ulap, but bukas kakapal na naman yan at gagalaw yan slowly for the next 2 days. Then gaganyan siya. Okay? Dahil po may high pressure na mag-form sa may Korea area at Japan. So yan po ang mga ganitong buwan, bare months, talagang nagsisilabasan na itong mga tempest, mga bagyong ito. At ito yung tracking ng Japan Meteorological Agency, Tropical Depression, patungong Batanes area na yung September 23. Ito yung ensemble ng European model, medyo pulang-pula na, ibig sabihin, posible maging super typhoon or strong typhoon o major typhoon na tinatawag, 185 kph, category 3 yan. Category 4, pwedeng super typhoon po yan. Okay, ito, isang bagyo po ito, pero palihis yan. At marami pa dito mga gustong sumunod, but let's hope and pray na magbawas po siya. May mga break naman po ang mga formation ng bagyo, lalo na po yung MJO. Right now, nandito sa atin. Although weak siya, nag-generate po ito ng mga formation. And isama na natin mga Rossby waves, okay, na gumagalaw, na nag-interact dito sa MJO. Kaya nagkakaroon ng mga westerly burst, westerly wind flow na nag-interact sa easterlies dito sa may Pacific. That's why nagkakaroon ng rotation, nagkakaroon ng mga bagyo. Okay? So, ito yung Google Mind, DeepMind, ng Google Weather Lab. AI po ito. At ito yung tracking nila. Kasama dyan ang European model, nag-green tracking nila. And then, ito yung European model ensemble. Dadami po dyan. Yan ang blue. Yan na yung DeepMind. And then, hindi pa rin nagbabago. September 22 nga maaga or September 23, dadaan po sa may Batanes itong potential na bagyong tatawagin na Nando. Ang pag-asa, baka bukas Nando na po yan. Mag-i-issue rin tayong mga storm watch at advisory every 12 hours habang papalapit ito sa dulong hilagang Luzon. Ang problema natin itong habagat kasi lalakas daw yung habagat pagdating dito ni Nando sa may dulong hilagang Luzon. Kaya itong coverage nating Mirasol, baka bukas magiging Nando na po ito. Okay, so ito yung tracking ng European model, yung wind forecast, at nakita ninyo, ito na yun nandito si Mirasol. Ito yung dating 98W na nandyan pa rin, stationary sa may coastal areas ng Vietnam. Ito naman po si bagyong Nando. May habagat pa rin pero pahina na. Thursday, magkakaroon ng kalmado muna dito sa may Bicol, Visayas. And then, ito na po si Mirasol, patungong Hong Kong. Ito na yung panibagong bagyo. Okay, September 19, sa Friday, yan po. Tropical storm. Then, Saturday, Sunday, until Monday, ayan na. Magiging typhoon po siya. Fast-moving system. Kita ninyo, ayan, no? Dadaan ng Batanes bilang isang typhoon. Kung titignan natin wind gust, naku, violet. Ilan lakas niyan? 200 kph. So, posibleng kandidato po ito bilang isang super typhoon. Baka ito ang magiging unang super typhoon na mag-form na yung 2025. Okay? At yan po ang habagat. Umabot po ito ng 50-60 kph. So, mag-ingat po tayo, mga fishermen sa mga karagatan ng Pilipinas dahil mapanganib yan sa mga bangka ninyo. Okay, so hanggang dyan muna tayo kasi ang American model, same din. Ayan, no? Pareho din sila. After that, fantasy model na naman ang American model. Ang daming mga sumusunod na mga bubwits, mga bagyo dito sa may Batanes area din. Wala pa naman dito sa may Bicol, but mag-prepare po tayo lalo sa October, November, December. Hopefully, hindi tayo daanan. Now, sa rain forecast, yung mga mag-attend po ng mga parada dito sa Managa City, sa Piniprancia Fiesta, everyday magbibigay tayong forecast. So, bukas ng hapon, may mga inasan po tayong, sa umaga muna, magandang panahon, okay? Pagdating ng hapon, yan na naman po ang thunderstorms, pero panandalian naman yan, dadaan lang yan. Tapos, wala na naman. Tapos, bukas ng gabi, meron na naman pong thunderstorm. Then, Friday, panahon ng military parade kasi bukas sa civic parade. Military parade, maganda ang panahon pag umaga.
Tamang-tama. Para pagdating ng hapon, may mga possible thunderstorms sa may parte ng Daet at Partido. So, medyo lihis sa Naga. So, hopefully, sana ganun. But hindi natin alam ang forecast. Nagbabago kasi yan. Katulad nung kagabi, wala sa forecast. Inulan ng todo-todo ang Naga. Okay? Then, sa panahon ng pinaka-importante, yung fluvial procession, pagdala ni Ina, pabalik sa home base niya sa Basilica Minore. Ayan po, sa hapon, between 2 to 6 p.m., baka magkaroon ng localized thunderstorm. Pero hindi naman masyadong mapula. So, baka light to moderate to at times heavy lang ito. Panandalian lamang. So, actually, yung mga events na ganito, okay, mahal na Ina, nagbibigay ng mga malalakas na ulan para ipuno ang Naga River para yung kanyang pagoda mabilis na tumatakbo patungo sa kanyang biyahe pabalik sa Basilica Minore. Lagi ang ganun. Okay? Talaga may mga miracle na hindi natin ma-explain. Only Our Lady of Peñafiel nakakaalam yan. Okay, so Sunday, ulan pa rin. Ayan o, may mga ulan na po dahil po sa habagat. Papalakasin itong ni Bagyong Nando. And then Monday, dito na magsisimula yung mga pabugso-bugsong ulan dahil sa habagat. Ayan o. Monday, Tuesday, ayan o, kita niyo yan. Talagang for the past 3 days, hindi nagbabago ang forecast. So, tumataas ang probability nito. Sa Miyerkules at Huwebes, September 24, 25, medyo malakas po ang habagat sa Central Luzon, Metro Manila, may Moropa, so maghanda po kayo between September 23 to 25, medyo may kalakasan po ang last hurrah ng habagat. Kasi ang habagat matatapos na last week of September, sometimes maabot pa yan sa second week of October, but transition period na kasi October to November, November to March, panahon na po yan ng amihan. Okay? Kaya pag tingnan natin yung 24-hour rainfall accumulation, ito, papakita natin sa inyo. Forward na natin dun sa panahon na pagdating ng bagyong si Nando sa Batanes. Tingnan niyo yan, no? Pwede umabot dito ng 400 mm yung ulan. Kasi pag check natin dito, yan, 169, may, ayan, no? 330, move natin pababa. Oh. Minsan, ano pa yan? Hindi masyadong mababa pa ang value. Sa reality, pwedeng doble pa. Gaya na nangyari nung bagyong si Christine. 400, tapos 700 pa lang ang tunay na ulan. So, nakakatakot po nowadays. Let's hope na every 100 years lang mauulit maganyan event. Matiba na kasi na yon. Ito yung habagat. Tingnan ninyo ha. September 23. Pagdating ng 24, eksakto kasi yung bagyo. Pag nandito sa may line of sight ng Hong Kong, eksakto rin yung paghila ng habagat. Eksakto sa pool ang Central Luzon at Metro Manila at area po ng Mindoro. So, kawawa po mga kababayan natin dyan. Mga laging binabaha. Okay? So, yan po. 24 and 25 medyo delikado po sa Central Luzon. Grabe pong ulan yan. 50 to 100 to more than 100 millimeters kasi may mga violet. Ibig sabihin more than 100 millimeters yan. So, mag-iingat po kayong lahat yan. Okay? Then, sa anniversary ng bagyong si Milenio, September 26. Okay? Medyo ano na siya. Umalis na yung ulan. 26 and 27. Yan na. Okay na naman panahon natin. Yan, may mga ulap na lalapit. Pero tingnan nyo, October 1, dry na dry ang Pilipinas. Yan ang kailangan natin. Dahil medyo ilang linggo na tayo, ulan ng ulan. Okay, so take note of that. September 23 to 25, mga kababayan natin sa affected areas ng habagat. Mag-ingat po tayong lahat. And then sa dulong hilagang Luzon, sa may Batanes, for possible passage ng bagyong si soon to be Nando na yung darating pong September 23 or 22. Depende sa speed yan eh. Kung mabilis, 22. Kung eksakto lang yung forecast, 23. Kung mabagal, 24 ang daan. So, mag-ingat po tayong lahat. Sa wave forecast, ito po ang nangyayari. For the next 5 days, natin ito hanggang September 22, inaasahan pong paglaki ng alon sa East and West Philippine Sea. Dito, pwedeng umabot po ng more than 1 meter.
So, moderate, light to moderate. At times, malalaki din yan dahil sa mga subasko, dala ng habagat. Pero dito, oh my, look at that. Almost 7 meters ang wave heights. Dahil po sa posibleng maging super typhoon po itong bagyo na mag-form, si Nando. So, mag-ingat po tayong lahat na yung darating pong September 22 onwards dahil grabe po ang epekto ng habagat at sirkulasyon ng bagyong si Nando na magbibigay pong ng rough seas. So, delikado po sa mga mangingisda at sea travels. Mag-ingat po tayong lahat. And let's hope and pray na magbago pa. But importante, dapat maging resilient enough tayo, maging handa sa anuman sakuna na naharap natin every year. Okay, so dyan muna natin tatapusin ang ating coverage ng bagyong si Mirasol. Palabas na po ito ng bansa bukas ng tanghali, outside na ng Philippine Air Responsibility. Focus na naman tayo dito kinando kasi bukas bibigyan na po ng pangalan ng Pag-asa kasi 50 kilometers na lang away from the power line of Philippine Air Responsibility. So let's hope and pray na magbago pa. We'll see you again tomorrow. Ito si Mike Padua. Thank you so much for watching. God bless to all. At kita-kits ulit tayo bukas. Good evening, good night, and have a great day kung saan man kayo nanonood sa anumang lumalop ng mundo. Maraming salamat sa inyo lahat.